Good day everyone. Ayan, pakita ko ulit sa inyo yung iba kong baliti. Nakita nyo yan, ang dami niyang roots. Ayan, yung bato niya, isisinuksok ko yung puno ng baliti dyan noong maliit pa. Kaso nga lang noon, hindi ko pa kasi pinakita sa inyo. Dapat sana pinakita ko para at least mas maganda. Yung mga bato na yan, pinupulot ko lang dati sa mga dandan. Ganyan. Ayan, yung paste niya is 5 pesos only sa mga kitchen mirrors na nakikita mo yung mga nasira-sira na. Sabihin mo lang doon sa may-ari na, oh, mga pwedeng ganito ganyan. Ganyan ako mamili ng paste ko. Para sa halaman ko, ganun ako mumili. Yan ang daming roots. Yun. So, kailangan pa rin natin lagyan yan ng wire. Para at least maganda yung kapit niya. Nakikita niyo lang yan yung mga bato-bato. Ay, Diyos ko, pulot-pulot lang. Pulot kayo doon sa ilog, ganyan, para at least pamili kayo, ta, kung papasyal kayo doon. Ayun, may sira. Ayan, may sira kasi ano yan, kaya mura-mura lang yung base ko. Kaya 5 pesos lang ang pili ko dyan. Kisa naman yung itatapon nila dito, pag kinabangan pa rin nila. Dalawa kasi nalagyan ko na yan. Hindi ko pa kasi noon ipinakita. Sayang. Para makita nyo sana kung paano ko sinuksok yung ano niya, yung puno niya doon sa may butas ng ano. Ayan, lagyan natin ng wire. Alam natin kung saan yung ano. Matansya mo naman na yan kung lagi mong ginagawa, di ba? Pero the best pa rin ang ating gagamitin is yung ano, yung electrical wire. Mas malambot yun. Kailangan kasi tiyagahan mo lang nilagay yung wire niya doon sa baba para hindi siya maputol yung mga sangasangang maliliit, para mas maganda pa rin ang outcome niyan pag paglalagi na at gusto mo na siyang i-trim. Kailangan magaan ang iyong kamay. Kahit medyo
ba siya? Ano, hindi naman niya nasisira yung kwani yung sanga niya eh, kasi ano yan? Alin yan eh, yung wire at saka yung stem niya, yung kumakabit talaga yan. Dahan-dahan para at least hindi maano yung mga maliliit na sanga. Kasi kailangan din natin yung maliliit na sanga para at least kung gusto natin talagang lagyan ng mga design-design, ganyan, magagawa natin yung gusto natin. So, kailangan natin talaga yung dahan-dahan lang. Kailangan kasi magayon yung mga kamay natin na maglagay ng wire para hindi maputol yung ano yung sanga niyan. Magkat kaso nga lang naisip ko yung mga sanga maliliit pa. So, kailangan na lang natin siya idugtong para at least pagkakapit niya ay mas maganda pa rin yung sanga niya para at least talaga siya.
Hindi, matatagpad naman yan pag marami na yung sangasang, yung ano na yung roots niya. Maganda na yung pagkakuan ng mga sanga-sanga. Ayan yung roots. Ito yung bato na sinasabi ko sa inyo na may butas. Tapos sinuksok ko lang yung ano, yung puno ng ano, yung pinagkatan ko lang siya ng balit. Daming roots. Yan, kung nakikita niyo yung aking base, 5 pesos lang. Ito na yung roots niya. Oh, nakikita na ninyo yung roots niya. Ayan. Ang ganda na. Kasi sinuksok ko talaga yan sa bato yung stem. Maliit pa lang yan noon. Ang bilis kayang lumaki ang ano, ang bonsai mo pag nilalagyan mo siya ng pang-rooting. Marami naman namibili dyan sa mga ano yung mga nagbibenta ng abono, ganyan. Yung mga fertilizer ba, meron din silang yan. Tapos, kaya doon sa may SM at saka sa Robinson, mga department store, meron din mga yan. Thanks for watching. Sana nagustuhan nyo ulit. Subscribe, Marisol Angie. Thank you so much.